Alright. So, good morning sa inyong lahat. What's up? Okay guys, so may rides tayo ngayon kasama natin ng NMAX Bicol, ano. So, in-invite tayo ni Gerald. Well, actually, dapat hindi tayo kasama doon kasi hindi naman tayo member ng NMAX Bicol. Pero, syempre, dahil kay Gerald, napagbigyan ulit tayo, ano. Last time, nakasama na natin sila sa isang charity ride. Saling pusa na naman tayo, ano, ngayong araw. Well, okay lang naman siguro sa kanila. Pinagpaalam naman ako ni Gerald sa grupo. Well, pumayag naman sila. Well, anyway, gear up lang tayo. Tapos, punta tayo sa meeting place, ano, which is sa may Robinson. Okay, so, usapan is 5:30 dapat na ando na. So, late na kami. So, hinihintay ko lang si Gerald. Tapos, alis na kami. Okay. So, ride safe sa ating lahat, mga papa. Let's go. Yeah. Okay. Robinson. So, kami na lang daw ang hinihintay. So, sobrang nakakahiya talaga to. Hindi ka na dapat kasama. Late ka pa. Naku naman. This is very bad, you know. Nakakaya to, boss. Okay. So, ayun, dito na sa may Robinsons, ano. Ayan. Yan ka ba isa eh? Sa may Robinsons. Okay. So, gear up na kami. So, alis na agad. Kasi nga, late kami ni Motospeed. Pwede. Okay, gear up muna kami. Nay! Alright. Okay, so take off na kami mga papa, ano? So, going na tayo sa Albay mga papa. Tara, mag-enjoy na muna tayo mga papa. Bakbakan na naman to. So, Lord, please help us and guide us. Sana maging safe ka po. Oh. Natatanggal ko pa. Okay. So, nakahabol tayo dito sa ano, no, sa grupo. Okay, ayan si Motospeed, ano. Alright, so NMAX Bicol, napakalupit. So makikita nyo naman kung gaano sila ka-organize. Naka-staggered position sila sa pagra-ride. Ayan, oh. Proper, ano, distancing kung baga. So nasa may parting nabuan na tayo mga papa, ano. Alright. Bye-bye, here we come. Okay, so mukhang uulan. Nako naman. Napakaganda ng view dito mga papa, ano. Ito yung pinakagusto kong part dito. Kapag pupunta ka ng Legazpi, ito yung part na napakagandang view, ano. Yan, mga mountains, yan. Napakasarap sa pakiramdam, no. Napakasarap ng hangin dito. Okay. So, ganun lang, nandito na tayo sa ano, sa Ginubata na ba to? Ginubata na ata to. Okay. Oo. Ginubatan. Okay. Ganun lang, ginubatan. Ha? Sarado pa. What? Ah, okay. Alright. So, andito kami sa ano to?
everyone's mechanical car care services. Muntik tang ina sir. Naka-off pa si camera ko. Sayang. Adrenaline na lang to sir. Day ko na nga ni araw kung paano ako nakalusot. Oh. Iyo, mari nga ni sir. Day kita Day kita nagsabay. Shit. Close call kami. Putang ina. Close call pa. Di mari day kami nagsabay. Na nag-arog kami kanyo. Ako pati pa din. Nagmuray na mamati. Iyo. Putang ina sabi ko. Patay. Iyo nga ni sir. Putang ina. Oh. Up. Up. Muntik pa. Okay, so bata ang ang beneficiary ng ride na to. Be! Okay, so nandun yung beneficiary. Hindi natin alam kung anong kondisyon niya. Alright. So alis na kami dito sa venue didiretso kami ng Misibis. Doon daw kami magla-lunch. Kasama pa rin natin yung NMAX Oragon Bicol NMAX. Alright. Okay sir, thank you. Sir, sige. Thank you. Alright. Pakatindi ng twisties dito sa Misibis mga papa.
Alright. Whoa. Woo. Nice view, man. Nice. First time kong makadaan dito sa daan na to, no? Ayos. Napakaganda pala dito. Sibis Bay, 9 kilometers. Okay. So ito yung sikat na tulay na pang photo ops. Okay, alright. Picture. Picture. Okay. First time natin dito sa ano, sa tulay na to. Nice. Woo! Alright. Pa-picture tayo dito mamaya. Ayos dito. Shit. Whoop! Picture. Fix. Wow. Lupit. What the hell? Shit, man. Napakaganda ng view, man. Alright, nandito kami sa Cagraray. Woo! Dito kami magla-lunch ata. Yaong garo duman sa Balyo. Balyo boy. Balyo. Nice view, man.
Anong lugar ni sir? Mercedes, Tagraray. Kagraray. Ayos ano? Magayonon. Meron mo? First time ko ni sir. Grabe. Okay ba mga 3 space dito? Oo, magayon. Dadakol. Amin ay marelaxan na kami dito. Yun eh. Yun eh. Igwaman arog ka ni balatan eh. Balatan. Yun. Magayon man ang ano ang balatan. Nice. Wow. 1 hour later. Marami ba kayo? Papa-jack and point tayo. May dala akong Masato Fernando dyan. Nice! A few moments later. Nandun kanina ha. Wala. Boss. Mabuenos lang. Bagong bago na pare. Teka lang boss ha, sorry. Ayos oh. Mga vlogger. Nice. Wow. Nag-uwi na Masato Fernando ngayon. Wala net padi. Ano gusto mo kayan? Yes! Bunod na. Shoutout, Daddy Moto. Nice. Daddy Moto. Nice. Alright. 1 hour later. Duwa na lang oh. Sendam! Sendam! Kasama ka niya susugo na ayo. Huwag yung urong ka! Ano mo na? Intermission! TikTok! Ano ba? Baile! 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 Paro baile! Ano na eh? Noton o sima? Toxic muna, toxic. Ang si mababalat, yung Nice. Isar na. ito na yung winner. Di ba, ang malabas po dyan, talo pa rin. Teka, follow nyo yung Sec Moto Supply Legazpi page. Sige po. Nice meeting sa inyo lahat. Thank you, sir. Alright! Jope! Ang mababalat gana. Suspense. Ang nanalo! Girap! Ang tada, sir. Announce po ang napod. Sinin natawag? Natawag. Ang tinawag ngayon ay si Ray Berly. Ganda! Nice one! Nice! Congrats! Nice one! Dikit pa ko! Pangapat ako! Ay, sayang! Dikit na lang! Sayang! Nice! Congrats! Congrats, ma'am! Congrats! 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 Take off! Take off! Alright! Okay. So, sayang ano, muntik pa tayong manalo. Ika-apat na lang ako sa last na ano, no? Sa last na na pinipilian. Swerte sana tayo. Pero anyway, solid, napakasarap ng rides, napakasarap ng pagkain. So, thank you nga pala kay sir, nakalimutan ko lang yung pangalan. Kay sir yung nagpa-raffle ng ano, ng helmet. So follow nyo yung Facebook page nila, Sec Moto Supply Legazpi. Okay, so weekly daw sila nagpaparaffle ano. So yun na mga papa, pauwi na rin kami. Okay, enjoy na lang natin tong ride. So let's go.
Chef Sagmao TV, shout out. Okay. Nice, okay. So, subscribe nyo rin po si sir. Alright. Ingat sir, ingat ha. Nice one, nice one. Okay. Sayang. Okay, let's go. Uwian na. Okay. Nice. So, sa mga di pa pala nakakapag-subscribe sa YouTube channel ko, please do like, comment, share, and subscribe sa aking YouTube channel. And then, syempre, follow nyo na rin ako sa Facebook. Follow nyo and like nyo yung page natin dyan. So, yun na nga mga papa. So, sana nag-enjoy kayo sa ride natin ito. Napakasulit, napakatindi. Hanggang dito na lang guys mga papa, hanggang sa muli, hanggang sa susunod nating mga vlog. Okay, ride safe, God bless, and peace out sa inyong lahat. Okay.